Ari ng madaanan ng mga sasakyan ang ilang kalsada sa bayan ng Jadi matapos magtumpahan ang mga punong kahoy, maging ang ilang kable ng kuryente na humampalang sa mga kalsada. Patuloy pa rin ang monitoring sa lahat ng lugar sa rehiyon at tuloy-tuloy ang pagbibigay ng family food pack sa mga apektadong pamilya. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Maraming salamat, Jeronimo Dig. Mahigit 700 na pamilya apektado sa Governor Davao Oriental dahil sa bagyong Maring. Reporto ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Inilikas ang mahigit 700 na mga pamilya na karamihang naninirahan sa coastal area sa Governor Generoso, Davao Oriental. Ito'y matapos na monitor ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRMO Operation Center ng nasabing probinsya ang banta ng storm surge bunsod ng bagyong Maring noong isang gabi. Sa panayam ng RMN Davao kay Police Captain Camille Rivera, officer in charge ng GovGen Municipal Police Station, nakaugnay sa report ng PDRMO Operation Center. Wala namang reported na nasaktan na casualty dahil sa insidente, pero may mga nasikaw man ng mga 20 bahay at mga bangka. Dagdag nito, isang fishing vessel din ang napadpad sa barangay Tibanban, GovGen dahil sa malakas na hangin. Anya, kahit nakabalik na mga pamilya sa kani-kanila mga bahay, ay pinaalahanan ng pulisya mga ito na maging mapagmatyag at magmonitor sa kung anuman ang abiso ng mga barangay sa kanila tungkol sa ulat ng panahon. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Thank you, Renz. Sa Region 1 naman, bilang ng mga inilikas dahil sa bagyong Maring, umabot na sa 5,000 ang patay dahil sa tubig baha. Narito ang ulat ni Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan. Paabot na sa 5,169 ang bilang ng mga individual na nailikas ng PNP at ng PDRMO sa buong Region 1 dahil sa patuloy na pananalasa ng bagyong Maring. Sa uling tala ng otoridad, nasa 2,208 ang bilang ng mga nailikas sa Pangasinan, 2,202 sa La Union at 163 naman sa Ilocos Sur habang wala namang naitala sa Ilocos Norte. Dito sa lalawigan ay may mga bahay nang nagpatupad ng forced evacuation tulad ng San Fabian, Bulinaw, San Nicolas, Lawak, San Jacinto, Bani at Sual. Aabot din sa 2,000 bilang na evacuation center na kasalukuyang ginagamit na may nailikas sa buong rehiyon. Samantala, patay ang isang 24 anyos na babae sa bayan ng Lingayen sa Pangasinan matapos itong makuryente habang natutulog sa kanilang bahay matapos pasukin ng tubig baha dulot ng walang tigil na pag-uulan. Nakilalang biktima si Ana Marie Macaraag, sa residente naman ng Dorongan, Lingayen. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na kahimbingan ng tulog nito sa sahig ng kanilang bahay. Katabi nito ang isang electric fan na gamit ito habang natutulog at naging dahilan din ng kanyang pagkakakuryente. Sinubukan pang isugod sa pagamutan ng biktima, ngunit ideklarang dead on arrival. Sa ngayon, nagpapatuloy ang PDRMO at PNP sa pagsasagawa ng kanilang search and rescue operation at sa mga lugar na nais magpalikas. Mula sa Dagupan City, ako si Arman Soriano, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Maraming salamat, Arman Soriano. At sa Tarlac naman po, mahigit 3,000 kahoy na mula sa illegal logging na sabat. Report ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Nasa mahigit 3,000 board feet ng premium hardwood ang nasabat ng mga otoridad sa pinagsanib na puwersang operasyon ng PNP at DNR sa Subic-Clark-Tarlac Expressway. Ay sa ulat ng Senro Kapas Tarlac, nakatanggap umano sila ng report na nagkaroon anya ng vehicular accident na kinasangkutan ng isang truck na loaded ng Nara Fleeches. Pagdating ng mga otoridad sa accident site ay natagpuang abandonado na ang truck at nagkalat sa daan ang laman nitong mga Nara woods na may sukat na more than 3,000 board feet at nagkakahalaga ng 290,000 pesos. Nitong nagdaang taong 2020 ay nakakumpiska ang DNR ng kabuuang 294,687 board feet na mga illegal lumbers at nagkakahalaga ng 16 million pesos. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Maraming salamat, Mike Sigaral. Okay. O ayan, kung Apid, isa yan sa mga dahilan kung bakit mabilis ang pagbaha tuwing bagyo, di ba? Yung pagputol ng mga punong kahoy. Totoo yan, Ma'am Ses. Kaya dapat pinag-iingatan natin ang ating mga natural resources dahil hindi natin nakikita yung positive benefits nito, Ma'am Ses, no? Tama. Ma'am Ses, kung maalala mo, noong September 4, meron tayong tinalakay na problema ng ilang nakatira sa isang
compound sa Marilao, Bulacan, sa isang right-of-way at lubak-lubak na kalsada. Ang tanong, na-aksyon na kaya ito ni Mayor? Yan ang ating kakamustahin sa pagbabalik ng Basta Prondi. Lodi! Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in ones. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Prondi, Lodi! Noong September 4, may isang buwan na rin, no, higit, nang idulog sa Basta Prondi Lodi ni Ann Miranda ang reklamo sa right-of-way sa Marilao, Bulacan. Napapalibutan kasi ng warehouse ang nasa may 10 bahay doon, kabilang na ang bahay nila Ann. Bukod dito, problemado rin sila sa lubak-lubak na kalsada papasok sa kanilang mga tahanan, lalo't dinadaanan ito ng malalaking truck na nagpupunta sa mga bodega. Hindi lang lubak-lubak po, putik ang inaabot nila doon. Hindi rin sila makapagpa-deliver ng mga pagkain o anumang bagay dahil walang gustong dumaan sa kalsada na maalikabok pag tag-araw at napakaputik naman kapag tag-ulan. Nakamit ka, Kong. Ayan, sorry. Nakausap natin, Ma'am Sis, si Marilao Mayor Ricky Silvestre dito sa programa at nangako siya mismo na paggagawan ng sinabing daan. Pero ang tanong, may nangyari ba sa pangako ni Mayor? Makakausap natin sa telepono si Ann Miranda. Ann, magandang hapon. Mrs. Magandang hapon din sa iyo, Ann. Yes po, magandang hapon po. Ayun. To be honest po, walang pumunta or nakipag-usap sa amin. But then, luckily, and we're so happy kasi bago ng interview na to, nagkaroon po kami ng dialogue with Kapitan Bayani ng aming barangay. And then, hopefully positive, mag-turn out ng positive yung napag-usapan namin. And hoping po, dun sa naipangako din naman nila. Wala po kami ina-expect gaya ng nasabi ko before nung nagpa-interview ako. Yun lang po sana na talagang daan lang po kahit po daan tao. Pero yun nga po, syempre, alam naman namin na kami po yung nakikiusap since may-ari ng property, isa private property. But then we all know naman na merong binibigay talaga na right of way para po sa mga tao kung ano ba yung property ay merong mga nakatira. Ito ba? Oo. Ann, ano yung pinangako ni Kapitan? Ano yung hopefully positive? Kaya nagkaroon po kami ng dialogue. Itinuro po sa amin kung saan yung posibilidad na maging daan namin. Dito po sa may likuran gawin namin. Pero tatrabahuin po since private property din po siya na magbibigay ng right of way sa amin. So merong tulay na aayusin. So talaga pong matagal pa, ang hirap din hintayin yan pero wala naman po kaming magagawa. Ang kagandahan lang po is may malinaw na naisagot sa aming tanong na kung saan yung posibleng daan. And then request ko po din talaga na sana nga, since alam namin matagal pa yung mangyayari na yun, yung talaga magiging daanan namin,
hindi muna kami saraduhan ng warehouse kasi nga po, talaga pong eto na sa mismong paglabas lang ng mismong gate ng compound namin is yun na po yung warehouse na talagang yun na po yung mismong itinatayo. Kaya nga po, may mga hukay na po. Sabi ko nga lang po, kahit po sana yung madadaan ng matino, since hindi na kami napapasok ng deliver ng tubig, yung mga deliver namin, kung pagkain. Ako po, to be honest, sabi ko nga sa inyo nung nakausap niyo ko, every 2 weeks na lang ako lumalabas para mamili ng lahat. Kasi po, ang hirap po talaga. Tricycle po, hindi kami pinapasok. Kasi lulubog. And then ngayon, kalsada na siya straight ng warehouse, but then yung papunta sa amin is putik pa din, since sinuhukay siya ng backhoe. Pero sabi naman ni Cap, hindi naman siya sasaraduhan hanggat hindi pa po talaga gawa. Kung saan po talaga kami dapat dadaan. Yun po yung hoping na sana maging positive yung turnout. Sige, Ann. So, kaugnay niyan, ay makakausap natin via Zoom si Marilao, Bulacan Mayor Ricky Silvestre. Magandang hapon po, Mayor. Magandang hapon naman, lalo dito sa inyo, sa inyo, Ma'am Ces, at saka kay Alfred sa DCXL. Magandang hapon. Magandang hapon po, Mayor. Magandang hapon din po, Mayor. Opo. O, ano po ba na ang ma-update nyo sa amin, Mayor, ukol sa problema nilaan at iba pang nakatira doon po sa lugar ng mga may warehouse? Ang totoo po niyan, wala naman po talagang daan doon dahil private property. Pero pinaayos po natin yon at ngayon nga gumagawa kami ng paraan para magkaroon ng tulay doon sa papunta sa kanila. Manggagaling po ito sa may National High School, meron pong street doon na babagtas sa irrigation system, igagawa ng tulay na ang sabi sa amin ng Winbeco. Winbeco po yung may-ari ng ng mga warehouse doon. Ang sabi po sa amin ng Winbeco ay sila na ang magbibigay doon sa tulay. At ang sa amin ay yung karsada na kinakausap na po namin lahat yung mga may-ari na may haba na humigit kumulang sa 200 metro ang haba para makatawid po hanggang doon sa lugar nila. May kasiguruhan pong magagawa yun. Ayun. So mga more or less... Mayor, ang mangyayari po dyan, Ma'am Ces at saka Alfred, alam po naman natin na ang budget ng LGU ay binabudget po yan taon-taon. Nung pag-usapan po natin to noong last month, wala naman po kaming talagang sadyang nakalaang budget doon para sa ngayong taon. Pero yan po ay binudget naman natin for the next year at ngayon po ay yun naman daan nila na dadaanan pa samantala. So nag-usap po kami ng Winbeco, yung tulay sila ang magbibigay. At yun naman pong karsada na hinihingi ko yung mga lupa para maging permanente yung kanilang daan, may kasiguruhan na rin po na ilan na lang po, parang isa na lang po yung may-ari sa kakausapin ko na hindi pa nakakausap. Ang tingin ko po may kasiguruhan magkakaroon sila ng permanent road papunta sa kanilang kabahayan. Kaya lang po, hindi naman tayo sobrang bilis para yung pera ay mailaan kagad dahil sabi ko nga po sa inyo, 1 buwan na nakalipas nung pag-usapan namin to, ang pera po ng lahat ng LGU ay nilalaan kung saan yan, may nakaprograma na po yung para sa taon na to. Kaya po yung maintenance lang ang nagagawa namin, ayusin pansamantala, kumisat na daanan na heavy equipment, nagpuputek. Pero sa 1 taon po may kasiguruhan po yun, sa buwan ng Pebrero. Okay. Pero halos lahat, Mayor, na nakausap nyo, positive naman, no? Approve naman sila. Opo. So, isa na lang positive po yung mga may-ari ng lupa na papayag. Meron na lang pong isang natitira dahil doon sa haba ng 200 metro, parang ang tingin ko po 5 yung may-ari, 4 po yung nakausap na namin. Okay. Tapos, Mayor, next year, ang implementation next year, Mayor, more or less early first quarter siguro. February po. Dahil po pagdating ng January, ang budget po ng Marilao, nililikom yan dahil nagbabayad ng business tax ang lahat ng mamamayan ng bayan ng Marilao. Matapos na makapagbayad sila, mayroon tayo na ngayon nakaprograma na yan na yung unang pagkakagastahan ni iyang pong lugar na yan.
Ayun. Ganun So, po. kumbaga, Mayor, priority project na siya, kumbaga. Yeah, opo. Nakasama na Ayan. po siya sa priority project. Opo. Maraming salamat, Mayor. Opo. Mayor, At yun nabanggit nga ko po kanina. tuloy sa kawang gawa na rin ng Winbeco dahil pinakausap ko sa municipal engineer. Andito po sa tabi ko yung municipal engineer natin at kinausap po niya yung mismong may-ari ng Winbeco at nagkakawang gawa naman dahil nakikita rin niya na nahihirapan yung mga kababayan natin kusang loob na magdodonate siya na isang tulay. Wow, okay. Mayor, nabanggit Opo. ko kanina, meron kayong ginagawa na temporary maintenance. Pakikwento nga, Mayor, ano po ba ito? Yun po ay kaagaran kong inyo to sa ating municipal engineer at palagi naman tinitingnan nila yon. At hindi na lang po siguro nakikita ng mga tiga roon dahil mahaba-haba rin naman yung maliit na karsada na yon na pansamantala at tinatambak-tambakan po yun. So ganun po ang ginagawa. Katunayan po, ito yung municipal engineer natin. Ikaw na mag-salita, engineer. Ayan po siya. Yun nga po sir, katulad ng nasabi ng buting mayor po namin, unang-una po yung small bridge, may allotted na pondo na po dyan ng Winbeco. And then yung more or less na 200 meters na propose namin magiging permanent na daan po ng mga residente doon. Ayun nga, by next year po, priority project po ni Mayor, yun po yung i-implement po namin agad. At doon naman po sa mga request nila sa maintenance, kung halimbawa kailangan nila ng mga panambak, si Mayor naman po lagi naka-ready po para supplyan po sila doon. Okay. Tinatanong niya kung Ang ibig po bang sabihin, Mayor, ay dalawa ang magiging access ng komunidad na ito. May Hindi po. tulay, may hindi itong Ma'am, ang pasamantala po ngayon na lang tayo sa Winbeco dahil wala po talagang daan yung lugar. Ngayon, gumagawa, ganun po. Yung hanggat hindi po nakagagawa kami ng permanent solution o permanent na daan sa lugar nila, hindi po na lupa nila na siyang dinadaanan ngayon. Ganun po. Mayor. Nawawala po kayo, Mayor. Ayun. Ang sabi ko po, ma'am, ulitin ko po ulit, ma'am, hanggat hindi po nagagawa yung tulay at yung permanent na karsada, pansamantala po makadadaan sila doon sa gilid ng Winbeco. Yun po ang usapan namin. Kaya po pagdating ng February, gagawin po namin yon. Pag nayari po yung daan at saka palang isasarado ng Winbeco yung daan nila. Okay. Narinig mo naman yung sinabi ni Mayor? Yes po. Apo. Anong masasabi? Okay naman sa'yo? Wala pong problema. Opo, wala pong problema. Maraming salamat po sa pagdinig at yung pagbibigay ng solusyon sa mga problema namin. Mayor, thank you po. Yung pong oras niyo sa kanilang oras. po ako ng paumanhin sa inyo, Ma'am Ann. Humihingi rin po ako ng paumanhin sa inyo sapagkat sa kagustuhan ninyo makapasok kayo sa inyong lugar ng maayos. Kami naman ay baka iniisip niyo hindi nagtatrabaho. Nagtatrabaho po, kaya lang hindi po ganun kadali na makahingi kami ng lupang dadaanan na permanente ninyo. Pero amasa po kayo, mangyayari po yan. Yes po, Totoo yan, Mayor. Maraming salamat po. Isa talaga sa mga right of way. Pero nakita naman natin, Mayor, na talagang very proactive yung inyong solution, Mayor. Oo, maraming salamat. Nagpapasalamat nga po ako dahil ng mga ganyang sinasabi yung mga kababayan ko. At para po ang LGU naman ay mahihanda yung pangangailangan nila. Kaya natutuwa po ako may taong ganyan na nagsasalita ng kung ano yung problema. Ganun po naman tayo. Ma'am Ses? Gusto ko lang tanungin si Ann kung meron ka bang request dahil nandyan na nga ang city engineer na kailangan nyo ba ng panambak dyan para kasi naulan ngayon para mas madali ang paglalakad ninyo dyan.
Or ano po ma'am, yung kanina, yung naging dialogue po, sinabi naman po ni Kapitan, kaharap po yung engineer dito po sa warehouse na sila po yung gagawa ng paraan if ever natatambakan daw po kapag daw po alam na maputik o nadaanan ng backhoe. Okay naman na po, inassure po kanina na wala po magiging problema. Then sana lang po talaga, yung kahit po saan tao lang. Yes po, kasi po ang aming community dito or ilan po yung residente, halos kalahati po ay seniors and minors. So talaga pong, yun lang pong madaan na matino para po sa kanila is yung worries namin. Good thing is online class, wala pong pasok everyday. But then Mayor, thank you so much sa pagbigay pansin po sa problema. Kay Ma'am Ces at sa inyo po, Congressman, and then kay Engineer po, maraming salamat po sa pagbibigay po ng oras at pagbibigay pansin po sa problema po namin. Thank you po. Ayan, very good. Mayor, kamusta sa inyo? Maayos naman po yung dating active na 800, ngayon ni 300 na lang, kaya medyo nasasawata na. Meron kaming dito meron kaming tinatawag na quarantine facilities na kung saan dati napuno, 92 ang pasyente na palaging mga naka-oxygen yung mga dinadala doon. Pero sa maayos naman po dahil wala naman namatay, naka-recover lahat at ngayon nasa pasilidad namin 26 na lang po. Kaya medyo sa tulong din siguro na national government dahil medyo dinadagdag-dagdagan na yung bakunang nakukuha namin, kaya bumababa na rin po yung kaso ng COVID sa bayan namin. Ayun, very good. So, nakakatuwa, no? Puro positive ang ating naririnig ngayon, no? Very good. Thank you so much, Mayor. Maraming salamat din. Positive na COVID. Yes. Positive news, pero negative sa COVID. Maraming salamat, Mayor Silvestre. Maraming salamat din sa inyong panahon and continue to keep safe po and be well. Salamat. Sa inyo rin po. Maraming salamat din po. Okay, Ma'am Ces, kahapon naman po ay tinalakay natin ang isang hinaing ni Melvin de la Cruz na namasukan sa isang kumpanya sa Mandaluyong City. Reklamo niya, sobra-sobra ng oras ang trabaho niya pero hindi siya pinapasahod ng tama. Minsan, pinapapasok siya ng 6 p.m. hanggang 9 a.m. pero 2 oras na overtime pay lang ang binibigay sa kanya. Hindi na natin gaano natalakay ang kanyang hinaing dahil walang taga-dole na pwedeng sumagot kahapon. Oo. Kaugnay niyan ay makakausap natin muli sa telepono si Melvin de la Cruz para idulog mismo sa Department of Labor ang kanyang hinaing dahil makakausap na natin sila ngayon. Ayan, magandang hapon sa iyo, Melvin. Hello po, magandang hapon. Hello. Yan ang gusto ko sa iyo, Melvin. Ang sigla ng iyong boses kahit na medyo matindi ang iyong problema. Nandito nga po ako yung sa ano Nandito ako sa trabaho kasi nag-excuse lang sandali. Oo. So andyan ka pa rin, Melvin. Kamusta? Nung nalaman ba nilang nagreklamo ka? Ay, alam po nila pero hindi na po ako nagtrabaho doon sa company na po yun. Iba na. Oo. Oo. Saan ka na nagtatrabaho ngayon, Melvin? Dito na po ako sa Stillman po dito sa Pasay. Hindi wala ng overtime dyan. Walang problema dito. Ayos naman. Mas malayo kaysa doon sa kaysa sa dati. Oo. Yun nga po yung aking reklamo sa company na yun. Yung mga hindi tamang pagpapasyon lang po sa akin. Saka yung mga overtime na hindi sa akin binabayaran. Oo, tama. Tapos yun, So anong nangyari, Melvin? Na-resign ka dito sa dating kumpanya, yung ano bang pangalan yun? CGI ba? Corporation po. Kung nakatanda. Ang nangyari nag-resign po doon, ka na? Umalis po ako doon na hindi mo naman po sana ako mag-resign kasi habang kinakaso sana. Kaso, inanuhan nila ako na magpa-file na sila ng awol sa akin. Kaya, kasi alos kinsinas na ako di pumapasok nun
Kakalahating buwan na po. Kaya ano nila ako ng awol, kaya napilitan na ako mag-resign. Pero inano ko pa naman po kasi may mga hawak naman po na ebidensya sa mga kakulangan nila sa akin. Nandito naman po sayang, Melvin, nag-resign ka pala, natin no? yan. Oo. So Oo paano? nga baka mahirap habulin, ano? Oo. Rapid. Yeah, sayang. Pero baka rason kung bakit ka nag-resign na siguro minamaltrato ka na dyan. Paano yung kwento yung sa awol, Melvin? po. Paano yung kwento yung nabanggit mo kanina na inaawol ka na nila? Hindi ka talaga pumapasok, Melvin. Ignas po, kasi di na pumapasok. Ang sabi sa akin ng HR doon, ano nila ako ng awol. Kaya napilitan po ako mag-resign. Voluntary resign po yung yung... Kailan ba ito, Melvin? Kailan ka nag-resign? Nung ano pa po nung May pa po May. Nung May. Nagsimula ka, anong month yun? Nung May 2021 po. Hindi, nagsimula ka magtrabaho dun sa kumpanyang yon. Anong buwan? June 2019 po. June 2019. Opo. Oo, so halos mag-iisang taon. Yung mga overtime, Melvin, kailan nagsimula yon? Nakulang ang pinagbabayad sa'yo? Simula po yan mula June 2019 hanggang hanggang nag-resign po ako noong May 2021. Okay. And then, tama ba, Melvin? Di ba kahapon na itanong kita na meron niya ng mga biometric or pinipicturean mo? Tama ba yung kwento? Meron po. Ayan, very good. Naitago mo simula June 2019? Hindi naman po lahat ng buwan, pero meron ako mga ilan na nasa akin po. Oo. Meron lang po yung napipicturean ko doon kasi pag nakukuha po nila yung maaga yung mga time card, di ko na po napipicturean yun. Kasi minsan wala ako doon, nagka-cut off, kinukuha na po nila. Yung mga napicturean mong buwan, Melvin, yung mga napicturean mong buwan, meron ka namang payslip o yung pagkakuha mo ng sahod na meron kang kopya nun. Meron po. Yung payslip, saka yung sinasto ko, nasa akin po yun. Very good. At least meron tayong ebidensya maipapakita, no? Melvin, bukod dito sa kakulangan sa sahod, ano pa ang gusto mong ilapit sa DOLE? Ano pang mga reklamo na nabanggit mo parang bigla kang binawasan ng sahod? Yung mga sobra-sobra na oras sa akin hindi nila binabayaran, yung 6 to 9 na duty ko, 2 oras lang pang binabayaran nila sa akin. So, tapos yung mga wala din po yung night differential kasi panggabi po ako. Di rin po nila binabayaran yung mga holiday duty ko po kasi wala pa akong day off doon Kung 30 days po yung isang buwan, 30 days din po yung pasok ko. Pati po yung mga linggo, wala din po yung additional pay. Yan po yung mga pagtatrabaho ko sa kanila. Okay. So Melvin, sabi mo nung kaya ka nag-resign kasi 15 days ka nang hindi pumapasok. Ano naman ang dahilan na hindi ka pumasok? Kasi yun nga po, nung huli, kasi gawa nga po nung pagsimula po nung COVID-19, nung March 2020, ginawa nila yung sahod ko ng 500 ang kada araw. Kaya doon, nagreklamo na ako sa kanila bakit gano'n. Hindi naman po kami tumigil ang company namin. Tuloy-tuloy naman po ang operation. Tapos nung dumating naman itong November 2020 pa rin po, pinago nila yung sweldo ko. Ginawa po nila yung arawan ko ng 537, pero wala pa din po yun overtime. 12 oras pa rin po akong nagtatrabaho sa kanila. Bali 7 to 7 na po ang duty ko nun kasi pinago na po nila. Kaya nag-test na lang po ko ng ilang buwan hanggang nang natapos yung May. Pagdating po ng May, hanggang katapusan na lang po ako pumasok nung June. Di na po ako pumasok kasi yun nga po, idudulog ko po sana yung reklamo ko sa kung sino po ang pwede makatulong sa akin. Oo. Tapos, okay, sir? Melvin. Yes, Melvin. Okay. Nandiyan na, kaugnay niyan ay makausap na natin Hong Apit sa telepono si Labor Secretary mismo, si Secretary Silvestre Bello III
para dinggin ang sumbong ni Melvin. Magandang hapon, Secretary. Sige po, magandang hapon po, Sis. Kong Albert, good afternoon. Hi, Sec. Thank you again for your time. Anytime, basta kayo, Kong. Sec, narinig niyo na po ba itong kaso tungkol kay Melvin? Hindi pa po. Ano ba problema ni Melvin? Okay. Pinagtatrabaho po siya, Sec, ng sobra sa overtime. Pinapapasok siya ng 6 p.m. hanggang 9 a.m. Tapos, binibigyan siya ng overtime pay na 2 hours lang. Tapos, bumaba ang sahod niya simula nung nagka-COVID, which is, Sec, di ba, na diminution of benefits to, Sec. So, may claim pa ba si Melvin? Walang night differential. And night differential. Meron. Siyempre, he's entitled to his pay. That is non-negotiable. At saka yung overtime niya should be given the overtime pay according to the number of hours na nag-render siya ng overtime. Non-negotiable din yun. Tapos, Sec, meron din siyang kaso ng holiday, Sundays, pinagtatrabaho siya. So siguro, Sec, ano po bang dapat gawin ni Melvin ngayon? Anong next step para sa kanya? Mag-file ka ng claim before our Dole office. Kung medyo alanganin siya, Kahit na mag-text po, lang sa akin. nag-resign na po siya. Kahit na po, still mga valid claim pa rin yun. So, ang gawin lang niya, mag-text lang sa akin, Sis, bigyan niya ang pangalan niya, at saka yung pangalan ng dating employer niya, at saka yung mga claims niya, mga paid benefits niya. Sec, tama po, magte-text na lang siya? Okay lang. Mas mabilis pa siguro. Opo. Kaninong number, Sec, siya magte-text? Pag Dole? Yung number ko. Ganun. Iba ka talaga, Sec. Very hands-on. Maraming salamat. Para ma-actionan agad, opo. Ayan, Melvin, narinig mo. Opo. Ayan, Melvin, text mo lang sa akin kung ano yung mga Sige po. Sobrang maraming salamat po talaga. Okay po, Melvin. Ina-intend po ang text mo sa akin. Sige po. Okay po. Sige po. Maraming salamat. Secretary. Walang anuman po. Sige sir, sige po. Follow up namin sa iyo, ha? Okay, yes, anytime po, anytime. Sec, isingit ko na lang din yung kaso namin kahapon. Ito naman, Sec, walang kontrata, walang kasulatan, pero ang sinasahod nila, Sec, is basically 4,500, mag-asawa to, Sec, 9,000 kabuuhan. Doon na sila nakatira, sila yung caretaker ng isang farm, kamag-anak nila yung may-ari, doon sila nakatira. Sec, di ba violation yun ng ating minimum wage? Depende yan kung merong employer-employee relationship. Kung merong employer-employee relationship, govern sila ng minimum wage. Minimum wage law. So, ngayon, kung depende, baka may usapan sila, meron silang kasulatan na that will govern yung relation nila, then that will be the one followed. Otherwise, kailangan ma-establish muna natin kung yung tao ay considered na regular employee or even employee ng employer. Pag employer siya o employee siya, then he's entitled to the minimum wage as per our minimum wage law. Ayan. Sec, ano po ba ang mga ng employee-employee relationship? Kung ano po ba ang minimum? Kasi, Sec, minsan, di ba, kukunin ka lang na staff, walang papel, walang kontrata. Ano po ba yung minimum? Ang minimum yan, dapat after 6 months, kasi usually pag i-hire ka, dadaan ka ng under the law, dadaan ka sa ng tinatawag na probationary period of 6 months. Okay? If after 6 months, tuloy pa rin ang pagtatrabaho mo, you immediately assume the role of a regular employee. Ngayon, pag regular employee ka na, hindi ka na basta matanggal.
At saka you are entitled to all the benefits of a regular employee. Minimum wage kung minimum, at saka yung other benefits, yung mga leave credits, entitled ka na yan. Ayan. Ayan, very good. Ito, Sek, itong kaso namin kahapon, na sana ilalapit na rin namin sa'yo, 14 years na, kung hindi ako nagkakamali, Sek, 14 years nang nagtatrabaho dun sa kanila. So, regular employee na yan. Regular employee na yan talaga, regular employee. more than na dun sa 6 months. More than na, after 6 months, hindi pa nila tinatanggal naging regular employee na siya. Nako, Sek, maraming salamat po. Walang anuman, Kong. Anytime, Kong. Oh. Saka by the way, Kong, kung meron kayong mga employees na may problema, meron kaming hotline. 1349 27 24/7 yan. Oo, hotline namin yan. 1349. Anytime na may problema ka tungkol sa labor, meron kang tawagan ng 1349. Ayan. Ayun. So, yun, dyan po, sa mga nakikinig. 1349, yun lang. Opo. 1349. 24/7 yan. Subukan mo tawagan ngayon. Pag walang sumagot, babatukan ko yung mga nandun na. Napakagaling ni Secretary. Oo. So, yun po, sa mga nakikinig at nanonood, tumawag lang po kayo sa 1349 kung meron kayong mga valid complaints sa inyong mga employers. Ayan. Tama yan, Kong. Dapat malaman nila. At pagkatungkol naman sa mga OFW, 1348. Yan. 1348. 1348. Pagka-labor, yung mga mga involving the problems of our OFW. Okay, Ma'am Ses? Okay, marami pong salamat, Secretary Bello. Talagang suki na natin dito sa Basta Promdi, Lodi. Marami pong salamat, sir. Salamat din, Jess, kasi dahil sa inyo, nakakatulong tayo sa ating mga manggagawa. Kailangan namin yan. Kung hindi makakarating sa amin yung problema nila. Salamat din, Tess. At Kong, maraming salamat, Kong. Yung talagang tunay ka party list. Maraming salamat po, Sek. Salamat, Kong. Maraming salamat po. Ma'am Ses, pag si Sek Bello na talaga nakakausap natin, instant problem solved, no? Ang galing. At hindi naman instant problem solved. Parang a-actionan na agad. Actionan ka agad. Reklamo. Yes. Oo. O anong grade naman ang maibibigay mo kung apid sa Marilao, Bulacan? Siguro 7.5, Ma'am Ses, sa akin. 7.5. Sige. Kumbaga, passing rate na rin. Passing rate. Opo. Sana dumating ang araw na makita natin na talagang maayos na yung daan at saka yung tulay na ipinapangako nila. Yes. Kailangan na talaga ng mga tao doon, Ma'am Ses. Oo nga. Mamaya naman para tuloy-tuloy ang ngiti mo, Kong Apid. Estudyanteng nagtayo ng tinawag nilang online classroom sa itaas ng bundok sa Kamalig Albay para makakuha ng magandang signal. Ayan, kilala sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation.
Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Prondi, Lodi! Kwento. Dahil hirap sa signal, ayan, ito nakakatuwang kwento, Ma'am Ses. Dahil hirap sa signal, dumiskarte ang ilang mag-aaral sa Kamalig Albay para hindi maistorbo ang kanilang pag-aaral. Ang fourth year education student na si Marvin Joshua Nupia ang nasa likod ng pagpapatayo ng tinatawag nilang online classroom sa tuktok ng bundok matapos mabigyan ang mga estudyante at residente ng barangay Pagoytoy sa bayan ng Kamalig. Doon, nagtitipon-tipon ang mga estudyante para makasagap ng malakas na signal para naman sa kanilang online class. At kaugnay niyan, makakausap natin via Zoom si Marvin Joshua Nupia. Magandang hapon, Joshua. Magandang hapon din po. Yan, talaga nga kailangan mo maglagay ng class mo sa bundok, Joshua. Kailangan talaga yung signal pala. Ma'am Ses, curious ako. Wala ka sa bundok ngayon, Joshua. Ayan, wala si Joshua. Ma'am Ses, I assume wala siya sa tuktok ng bundok ng Kamalig ngayon. Oo nga. Pero ang galing ng mga ganitong invention. Oo nga. Na, alam mo, fourth year student siya, I don't think he earns from this, and then still ang daming nakikinabang invention niya or dahil sa creativity niya, no? Oo. Alam mo yan, gumawa siya ng paraan. Oh, Marvin! Marvin, kamusta na? Naririnig mo kami? Ayan. Oh, nako, nakikita na rin namin. Teka, wala ka sa bundok ngayon o nasa bundok ka ba? Naka-mute ka. Kung sa TikTok. Nasa taas. Actually, medyo okay na yung signal ni Marvin. Naka-mute lang siya. Marvin, naka-mute ka. Oo. Oo, nakikita ka namin. Oo. At saka ito yung itsura, ang nakikita nyo po sa inyong screen, yung mga nanonood sa Facebook at YouTube, ang itsura ng kanilang online classroom, abang ganda. Yan, ganda. safe na safe pa dahil open air. Ma'am Ses, nauso na ngayon ng alfresco classrooms. Oo nga. Yung bang sa ilalim na sumisilong ka sa ilalim ng puno, hindi ba? Yes. Yes, yes. Totoo. Andiyan pa ba Marvin? si Marvin? Ayan, naiintindihan natin yung talagang hamon sa kanila dyan kung hindi na nga natin makausap. Oh. So totoo, Ma'am Ses, no? Kung ganito yung sitwasyon ng kanyang Zoom, yung online class na dapat hours yung mga estudyante na ginagamit yung classroom, ay yung internet, no? Yun na nga parang kung tayo nga konting ilang minuto pagod na tayo, hirap na tayo, ano pa kaya yung kanilang pa? On-off. Tapos yung teacher, di mo marinig. Yung mga ganun, parang talagang ang hirap maging estudyante at teacher sa ngayon, ano? Yes.
I was about to say, Ma'am Sis, nun, ang hirap din sa part talaga ng teacher. Kasi kung choppy ang signal mo, kailangan paulit-ulit ka sa pagsasabi ng lessons mo. Dapat palaging clear and precise yung iyong tinuturo. Kasi may ma-miss out lang na konting salita, medyo hindi na magigets ng mga estudyante. Oo nga. Tapos kung ikaw naman ang estudyante, parang hirap mag-concentrate kasi yung kumbaga may mga namimiss ka, ba? Meron kang hindi naintindihan kasi nawala ang signal, tapos babalik. Parang iniisip mo, ano kaya yung hindi ko na-miss ko, di ba? Totoo yan, Ma'am Sis. Pwedeng mawalan ka na ng gana. True. Ma'am Sis, sa tingin mo ba dapat nang ibalik ang ating face-to-face? Alam mo, kung hindi ba ang sinasabi, okay sana kung talagang humahabol ang vaccination rollout natin. Doon nakasalalay kasi ang safety ng mga kapwa guro at estudyante. Kaso ang nangyayari, medyo hindi masyadong mabilis ang dating, lalong-lalo na dyan sa mga probinsya. Oo, Ma'am Sis. Ang dami pa sigurong below the expected rate ang vaccination, no? Ang dami pang mga probinsya na pag-iiwanan. Yun na nga eh. Pero ang magandang balita naman, marami nang dumadating. Sana lang mabilis ang paglabas mula sa Metro Manila. Mabilis yung delivery. Yes. At saka, Ma'am Sis, dapat yung mga probinsya, mag-ready na rin ang ating mga LGU, mag-ready na rin ng kanilang storage for the vaccinations. Kasi napakalaking sayang kung masisira lang ito. At ang nakakatakot, Ma'am Sis, ito yung ituturok sa atin, expired na pala. O parang hindi na tama yung wala ng visa dahil hindi galing yung pagka-store. Pero ang hindi na ang mga probinsya, baksin na lang inaantay. Yes, true. Ma'am Sis, ayan, so medyo hindi clear ang Zoom ni Melvin, kaya makakausap na lang natin chat through phone. Melvin, nandiyan ka na ba? Andito na po, sir. Ayan. Okay. Melvin, Marvin, congrats sa ginawa mo. Thank you po, ma'am. Saan mo nakuha, Marvin? Kwento mo kung... Oo. Totally, sir, ma'am, nagpagawa na po kami dati ng ganito nung pag-umpisa po ng online ng isang taon. Ito po, nasira po ng bagyo, yung tatlong sunod-sunod bagyo na. Ganito yung ubo na. Nung nag-umpisa, naisipan ulit namin nung kaibigan kong fourth year student din na kaklase ko and kaibigan at nagpagawa ulit po kami nito. Saan sa... Ikaw, parang naririnig namin na mga kaklase mo ba yung nasa paligid? Parang maingay, nagsasaya? Oo po. Nandito po, ma'am. Batiin mo naman sila. I-shout out mo sila. No. Ayan. Marvin, yes po. nagkakaproblema, kunyari, katulad kanina, nagkaproblema tayo sa Zoom. So yung ginawa niyong internet sa tuktok ng bundok, medyo okay na ba siya for online classes? Sa signal po, minsan po, lalo na pag tagulan, minsan po nahihina yung signal kasi kapag maulan po pa. Pag maulan po, minsan na parang na umihina. Pero pag okay yung panahon po, okay naman po yung signal tapos tuloy-tuloy yung pagklase namin. Ayun, so clear siya pag mainit, clear yung signal. Yes po. Tapos, Marvin, ano ba yung technology ginamit nyo dito? Hindi ko ma-imagine. Parang nag-set up ka ng router? Ano ba? Alin po, sir? Yung
Anong naging internet source mo dito sa bundok? Data lang po, sir, data. Data. Okay. Yes po. Malayo ba sa sentrong ka ng Kamalig yung barangay ninyo? Nasa taas po kami, sir. Nasa bundok po kami yung barangay namin. Mga ilang minutes away. Kasi, Ma'am Ses, kakagaling ko lang ng Kamalig nung weekend. So, ilang... Sir, kung alam mo yung, sir, yung Kitinan Hills ba po dito sa amin, sir? Yes, yes. Katabing bundok po yung Kitinan Hills. So medyo malapit lang din, halos. Opo, na pag wag ko commute po, yung bababa lang po ng bundok, nasa sentro na. Kung may hihingiling ka, Marvin, sa LGU ng Kamalig or sa mga kinaukulan, anong mensahe mo sa kanila? Well, ang mensahe ko lang po sa mga official namin, maging kuwan lang po, maging yung sa focusan yung sa pagkaklase, ganun po. Or maayos yung sa internet connection para sa pagkaklase ng mga estudyante, maging maayos din po. Okay. Maraming salamat, Marvin. Napakagaling mo po. Ikaw ay aming hinahangaan. Marvin Joshua Nupia ng Kamalig Albay. Maraming salamat. Okay. Thank you rin po, sir. Thank you rin po, ma'am. Thank you! Ayan, talagang challenging. Kahit para sa ating dalawa, dahil nakikita ko tayong dalawa ay naglalag din. Yes, totoo. Isipin mo, nandito na tayo sa Metro Manila. Ay, nako. Yes, yes. Oo. Minsan, kailangan na lang nating ngitian at tawanan ang mga ganyang bagay dahil hindi na talaga natin makontrol. It's out of our control. Out of our hands. Ma'am Ses, na-mention kanina ni Marvin yung Kitinan. I know, ma'am, for a fact, I know you, mai-inlove ka sa lugar. It's a big area of natural farm na may mga kabayo, mga fruits, magpipika lang ng fruits doon para kainin. You will love the place, Ma'am Ses. Okay, naklista na rin yan sa aking mahabang listahan na pupuntahan pagka safe na talagang bumiyahe. Yes. Okay. Tingin ko naman talaga sa online classroom, kung ako yun, mawiwili ako doon sa pag-aaral doon dahil nasa tuktukan ng bundok, nakikita mo ang kalikasan, sariwa ang hangin. Parang conducive sa learning. Yes. Diba? With a view of Mayon Volcano. Wow! Diba? Saan ka pa makakakita ng ganyang classroom? Very great idea itong ginawa ni Marvin. Saludo kami sa iyo, Marvin Joshua Nupia. Diyan po, nagwawakas ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong Pomdi, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Muli niyo po kaming samahan na isulong ang kaunlaran sa mga lalawigan at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Api de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Hanggang bukas po, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, Basta Promdi, Lodi!